For sure, pinapanood mo tong video ko ngayon dahil interesado kang malaman kung paano natin magagamit Yung audio effects or voice effects sa CapCut. ng libre. Yes, dahil kung mapapansin nyo po is naka-pro na silang lahat. Yes, yung mga voice effects na before ay marami pa ang mga libreng magagamit pero ngayon halos lahat talaga naka-pro na. So may nag-comment nga sa akin na parang nalulungkot siya dahil yun nga may bayad na yung mga voice effects sa CapCut. So ngayon i-share ko sa iyo yung sekreto ko kung paano ko to nagagamit ng libre. So I hope makatulong sa itong video kong to. And yun, please keep on watching. So guys, ayan, punta na tayo sa ating CapCut na app. So first, kapag gagawa na tayo ng video at gusto natin i-edit or palitan yung boss natin, syempre, punta muna tayo dito sa new project. Then, i-tap natin yung video na gusto natin i-edit. Nabawa ito. Then, add. And, make sure na tama yung aspect ratio niya. So, halimbawa, dito kayo sa YouTube and long form content yung i-upload nyo is dito tayo sa 16:9. Okay po? So, para ma-edit natin yan, mapalitan natin ng boses, is tap na lang natin to. And, dito sa may baba, iswipe natin hanggang dulo, hanggang makita nyo yung audio effects. Ito. So, yan. So, ito yung mga voice filters na available. Pero kung mapapansin nyo, halos lahat ay pro na. So, ito, sad to say, may bayad na po halos lahat. Ito lang yung mga libre, yung high, di ba walang nakalagay na pro, low. And dito sa voice characters, halos lahat na talaga ay may bayad. Yan. Ito, Jessie, wala. Ito itong Trickster na maganda to. Before, nung gumawa ako ng tutorial, free pa to. Ngayon, may bayad na. So, try natin to kasi pro siya. So, yan. Paano natin to magagamit kahit hindi tayo pro. So, ito yung ituturo sa inyo. So, tap natin tong Trickster. Yan. Halimbawa, ito yung gusto nyong voice. Oh, no. Wala pala akong internet. Ano ba yan? So, open ko yung wifi. Nakalimutan ko. Yun pala. Make sure pala na meron tayong internet connection kapag mag-edit tayo dito sa CapCut. Okay po? Yung nakalimutan ko na naman yung wifi. Yon. So, tap natin ulit. For sure, pinapanood mo tong video ko ngayon dahil interesado kang malaman kung paano natin magamit yung audio effects or voice effects sa CapCut ng libre. Yon. So, dahil napakinggan nyo na, sa halimbawa, ito na yung gusto nyo, and gusto nyo na siyang i-save, diba? Sa phone gallery nyo para may upload nyo na anytime. For example, itap nyo tong export. So, ganito po yung lalabas niyan. You are using the following premium features. So, kailangan nakasubscribe tayo sa CapCut, and yun, hindi natin siya may export. Okay? So, ngayon, ang i-share ko nga sa inyo is yung sekreto ko kung paano to natin magagamit na libre. Okay? Kung yung cellphone nyo ay meron pong screen recording, katulad nitong cellphone ko, and kung halimbawa wala kayong screen recording sa cellphone nyo, ganito yung gagawin nyo. So, mag-download lang kayo nitong X Recorder. Punta lang kayo sa inyong Play Store. Yan. And i-search nyo lang dito ang X Recorder. And i-install nyo lang. Okay po? And guys, kapag na-install nyo na, i-open nyo na yung inyong X Recorder. So, tap nyo yan. At kung mapapansin nyo, meron ditong floating ball. Ito. So, ito yan. So, hayaan nyo lang yan. And then, punta na kayo sa CapCut ulit. Dito sa ine-edit yung video. And then, makita nyo, ito, X Recorder to. So, yan. Pag tinap nyo siya, yan, may lalabas dito, circle. Yung bilog na yon, pindutin nyo and mag-start na siya mag-record. Okay po? And then, i-play nyo yung video nyo hanggang dulo. So, for example, magre-record na ako. For sure, pinapanood mo tong video ko ngayon dahil interesado kang malaman kung paano natin magamit
yung audio effects or voice effects sa CapCut na libre. So yun guys, kapag natapos nyo nang i-play yung video nyo, itap nyo lang tong square, then masisave na yan sa phone gallery nyo. So yun guys, yan, makikita nyo, nakasave na yan. So, tingnan natin. Tayo sa gallery. So ito na po yung nirecord ko na in-edit kong video. Lagyan natin ng sound para mapakinggan nyo. For sure, pinapanood mo tong video ko ngayon dahil interesado kang malaman kung paano natin magamit. Diba, kung mapapansin nyo, nandun na yung voice effects. Pero bakit gano'n, diba? Parang lahat na record, pati yung mga ini-edit natin, ganyan. No problem. Punta ulit kayo sa CapCut. And new project. And itap nyo lang yung na-record nyong video nyo na may voice effects. Okay, then add. So, ito na siya. And tap nyo lang yung aspect ratio. And then, yung 16:9. Yan. And i-crop natin. Transform. Then, resize. Then, 16:9. Yan. I-ano nyo lang yung saktong video nyo. Okay? So, yan. Naka-resize na siya ng 16:9 na pang YouTube. Then, tap nyo lang to. And, sagad nyo lang. Yan. And, i-play natin. For sure, pinapanood mo tong video ko Yan. Hanggang sa pinakadulo. na libre. Yon. Tapos, ito, i-cut nyo na siya dahil importante, tanggalin natin yung mga logo ng video editing app na ginagamit natin para magmukhang professional yung video yung ginagawa natin. Yan. Split natin din, i-delete natin. Libre. Yon. Meron na naman, then delete. Okay? So, ayun na yung ending ng video natin. Yan. Tapos, i-export na natin siya. Dahil okay na, di ba? Kumbaga, okay na yung size niya, okay na yung voice effect, then i-export na natin. So, di ba? Ayan, exporting na siya. So, masisave na siya sa phone gallery natin. And, pwede nyo na siyang i-upload sa YouTube. So, ayun na guys, ginawa ko tong video to para makatulong sa mga nagsisimula pa lang na magiging content creator. Pero kapag kumita na kayo, di ba, meron naman na kayong pera, is mag-subscribe na kayo sa CapCut dahil mas hassle-free. Kumbaga, mas mapapadali yung pag-edit nyo kapag naka-subscribe na talaga kayo or naka-pro na kayo. So, pansamantala habang, di ba, wala pa tayong ganong income dito sa YouTube or sa pagiging content creator, ito na muna yung gawin nyo. Pero, ini-encourage ko kayo na mag-subscribe pa din sa CapCut. Okay po? So, yun. Maraming salamat sa panonood and see you next time. God bless us all. Bye!